Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala, Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Mula sa Mahiwagang Burnay, ang kwento. A few weeks ago, February 6, alas 6 ng umaga. I was preparing for work at ready na sanang maligo nang biglang tumunog ang cellphone ko. May message ako sa FB Messenger. Ang panganay kong anak ang nag-message. "Mama, busy ka ba?" Tanong niya. Medyo kinabahan ako kasi napaka-unusual na message niya. Never kasi niya akong minessage ng ganong kaaga at pakiramdam ko medyo seryoso ang pagtatanong niya. "Bakit nak? May babayaran ka na naman ba sa school? Buntis ka ba? Ano, sabihin mo?" Sunod-sunod kong tanong sa anak ko. Para akong tanga dahil na-paranoid ako kaagad sa simpleng tanong na anak ko. 18 years old na kasi siya at alam ko na sa oras na magka-boyfriend siya, pwede na talaga siyang maging pregi. Although wala naman siyang boyfriend, advance lang talaga ako mag-isip. Maaga rin kasi ako nag-asawa noon. I was 18 when I had her. Kaya hindi ko inaalis ang possibility na pwedeng mangyari sa kanya yon. "Grabe ka naman ma, hindi ako buntis," sagot ng anak ko. "Actually ma, babae nga ang gusto ko." Natulala ako sa huling message ng anak ko. Siguro mga 2 minutes bago ko siya nireplyan. "Seryoso?" Reply ko sa kanya. "Ma, sorry. Ilang weeks ko na kasing pinag-iisipan to and hindi ko na kasi kayang sarilinin." Sagot niya sa akin. 3 silang magkakapatid. Nag-iisang babae siya at panganay pa. Yung 2 nakababata niyang kapatid ay parehas na Becky. Ewan ko ba pero mas hirap akong tanggapin ang sitwasyon ng panganay ko ngayon kesa sa pagtanggap ko noon sa 2 kong anak na lalaki. Yung mga anak ko kasing lalaki, mga 4 to 5 years old pa lang sila. Pansin mo na talaga na medyo malambot at mahilig magsukat ng mga dresses at high heels ko. Pero ang panganay kong anak, never pumasok sa isip ko na magiging tibu siya. Noong nag-debut kasi siya last year, siya pa yung namili ng dress na susuotin niya at sobrang excited siyang matupad ang dream debut niya. Matagal nang patay ang tatay ng mga anak ko. 8 years na. Naisip ko tuloy, hindi kaya may kasalanan din ako kung bakit gano'n ang mga anak ko? Lumaki kasi sila na halos wala ako sa tabi nila dahil OFW ako dati. At ngayon naman, nagtatrabaho ako dito sa Pampanga. Ang mga anak ko ay nasa poder ng mga magulang ko ever since na nag-OFW ako noon until now. Siguro kung nabubuhay lang ang tatay nila, mas nagabayan ko sila at natutukan. Bigla akong na-guilty sa mga naisip ko. Nireplyan ko agad ng anak ko. "Nak, hindi mo naman kailangan mag-sorry sa akin. Tanggap ko kayo ng mga kapatid mo, kahit ano pa man kayo." Naiiyak ako habang nire-replyan ko siya. Ang importante naman kasi sa akin ay mag-aral sila mabuti. First year college na kasi siya at senior high school naman yung 2 ko pang anak. Scholar yung panganay at student athlete naman yung 2. Kung tutuusin, napaka-bless ko dahil nagkaroon ako ng mga anak na tulad nila. At bilang nanay nila, ako ang dapat na unang-unang umunawa sa kanila.
Huwag mo nang alalahanin yan, nak. Sabi ko pa sa anak ko. Basta mag-aral ka lang na mabuti para makatapos ka. At yun lang ang pwede nating ipagmalaki pagdating ng araw. Hindi magbabago ang pagmamahal ko sa inyo kahit ganyan kayo. At proud ako kasi kayo ang mga naging anak ko. Sabi ko kay Tibo. I love you, ma. Thank you. Yun ang huling reply ng anak ko matapos ang pagta-chat namin. Bilang magulang ay napakalaking challenge sa akin ang magkaroon ng mga anak na tulad nila. Pero hindi ko hahayaan na maging hadlang ang pagiging Tibo at Becky ng mga anak ko para matupad nila ang kani-kanilang mga pangarap. Lagi lang akong nasa likod at full support sa anumang landas na tatahakin nila. Ako po si Eileen, tambalanista since 2008 at ito ang istorya ng pamilya ko. Hi, Eileen. Hi Eileen, ang cute ng title na Mahiwagang Burnay eh. Sabi ko na Barbie! Yun ang, sobrang trending yung linya na yan. Sobra. So, hello Eileen, happy ako para sa mga anak mo kasi ikaw yung magulang nila. Hindi lahat ng mga magulang ang bilis ng shifting ng from worry to stress to pagtanggap agad. Kasi 'di ba face sa iba 'yun, mahabang face 'yun. Oo, mahaba. Ikaw ang bilis lang parang chatting lang yung yung facing. Siguro kasi nakatulong din na Becky naman yung dalawa mong anak, tinanggap mo sila. So ano namang rason para hindi mo tanggapin yung Butch, 'di ba? So kumbaga hindi na bago eh. Oo, hindi na bago. Kaya siguro ganun lang din kabilis. Ang bilis no, parang nag-guilty ako sa isip ko. Pinaprank ka lang. Baka din. 'Di ba? Always your number one SM radio station.